Hello mga ka-OFW! Good morning, good afternoon, good evening, saan mang sulok ng mundo. Ngayon, gagawa tayo ng sexy lentil salad. Ito ang mga kailangan nating sangkap. Lentil, free-boiled na po yan. Maggaga kayo ng lentil, lagyan nyo ng konting salt, oil, at saka cumin powder. Ang ating tomato, chopped small cubes. Ang ating cucumber. Ang ating roka, ating parsley, at saka ang ating coriander. Ngayon, i-arrange natin sa ating salad bowl ang ating mga ingrediente. Unahin natin kunting lentil. Yan, lagyan lang natin sa base ng kunting lentil. Kunting tomato. Kunting cucumber. Then, coarsely chop natin ang ating roka. Para hindi masyadong malaki. Ilagay natin ganyan. Yan, ang roka natin. Ang roka sa Arabic, tinatawag nila na gergeer. Yan, coarsely chop. Lagyan natin ng konting lentil ulit. Konting tomato. Cucumber. Yan, i-arrange lang ng ganyan. Hiwain na natin ang ating coriander. Fresh coriander leaves. Coarsely chopped din po. Yan. Ilagay natin siya dyan. Ang ating parsley. Same procedure. Coarsely chop ang mga gulay. Yan. Sa mga mahilig mag-salad, ito po nababagay sa inyo. Yan. Simple lang ang salad natin. Mabilis at madaling gawin. Tapos, lagyan natin ulit siya ng lentil. Ang ating lentil, sexy lentil salad. Yan. Ilagay natin ang tomato. Cucumber, paghaluin na natin. Kung gusto nyo pong lagyan ng nuts, pwede pong lagyan ng nuts. At your choice. Option lang. Option lang po yung nuts. Yan. Tapos na ang ating salad. Budburan natin ulit ng lentil. Yan. Tapos na guys. Ngayon, gagawa naman tayo ng ating salad dressing. Ito ang mga kailangan natin sa salad dressing. Salt, pepper, lemon, garlic powder, olive oil, honey, mustard, lemon zest. Ngayon, paghaluin natin sa ating mixing bowl ang ating mga salad dressing ingredient. Unahin natin ang ating olive oil. Sunod natin ang ating honey. 2 tablespoon honey. 1 tablespoon mustard.
ang ating lemon zest. Then, ang ating garlic powder, 1 teaspoon. Or depende po sa inyo kung gusto nyo ng garlicky flavor. Pwede nyong i-add. Lagyan natin ng salt. Pinch of salt. Ang ating pepper. And last but not the least, ang ating lemon juice. Pwedeng fresh, pwedeng ready-made lemon juice. At least 2 tablespoon lemon juice. Yan. Ganun lang po kadali ang ating salad dressing. Then, mix it. Yan. Dancing. Mixing. Until well combined ang ating mga ingredient. Yan. Pwede pong tikman. Lagay dito. Yan. Okay na po ang ating salad dressing. Yan ang ating salad dressing. Ito ang ating sexy lentil salad. Hanggang sa muli, maraming salamat mga ka-OFW!